Ayan, hello, good afternoon everyone. Welcome back sa Video Card Repair. So, energetic tayo ngayon. Joke lang. Okay, so we have a repair today. This is a no brand, Manly. Ayan, so this is no brand. Ah, no brand. Manly siya, guys. Ayan, di ko bago lang yata itong modelo na to. Babe, excuse, paso yun ng ano? Babe, cellphone na tunog. Okay, so yung repair natin ay Manly ang brand, 3060, RTX 3060. So, ilan GB ba to? This is 12 GB. Ayan. So, ito siya, guys. Kung mapapansin natin siya, parang may something wrong dito. Okay. So, hindi ko alam kung something wrong, but according sa may-ari, guys, may love letter kasi dito. So, ito yung pinilapan niya. So, medyo mahaba yung ano. Yung love letter, ayan. Ayan. Pero yung nakalagay dito, hindi guys nilagay dito na... Sagot? Oh, sagutin mo. Ayun, ang sagutin mo. Ayan. So, may nakalagay kasi ito na nabili daw ito niya. So, ayun, nabili daw niya. Second hand. So, 1 month warranty yata nakalagay dito. Ayan. So, sabi dito, ayan, nung una may display naman. Pero nakalagay dito guys, hindi binabasa ko na ito kasi guys, mahaba. Meron nakalagay dito sa chat reference, ang problem ay PC not boot when GPU is connected. Ibig sabihin shortage siya guys. So, yeah. Pero sabi dito, in-explain lang kasi dun sa kwento yung first buy. Ay ano. Yan. So, testingin na lang natin kung ano ba yung main issue. Kung shortage nga ba ito. Yan. Buhay natin ang tester. Yan. So, alam ko ay ang alam ko din nakatutukan ano ayan so ayan as you can see so testerin natin so of course ayan pag shorted so first we need to check the voltages okay para ito kaskas na ito guys ayan ang sabi ng may-ari nagpalit daw siya ng thermal pad thermal paste ayan extreme yung mga ginamit extreme gilid ayan tapos yung ginamit pa niyang thermal pad thermal paste is ano glimpsy so yung mamahalin. Kaya lang may something wrong dito guys, may mali dito. So may mali din sa pagkakadali nung may-ari. Ayan. Kasi ito guys ay nabili second hand. Ibig sabihin, second hand, yung mga refurbished car from China. So yun yung mga binibenta ng mga seller malimit. So ngayon, pinalitan niya ng glimpsy, cryonat, tapos ano, gilid. May pagkakamali dito guys sa paglalagay ng pagpapalit. Kaya siya nasira, yun ang isang reason. Kasi... Yan. So, malimit yan guys na nagiging issue ng ating mga repairs. Kaya kung titingnan natin, so testerin natin dito sa 12 volts. So, not shorted. 3.3. So, not shorted. So, hindi ko alam guys kung may repair history to. Okay, not shorted yung 12 volts. Yan. Pero sabi, hindi na nag-on yung PC. So, hindi ko maintindihan kung shorted ba o hindi. Pero hindi naman siya shorted na malabas guys. So, okay. Pero sabi, nakapan-speed. Pero sabi, hindi nagtuturnan yung PC. Hindi ko maintindihan. So, medyo magulo. So, subukan natin siyang i-plug, guys. Yan, plug natin. Para malaman natin kung ano yung issue. So, natin yon. Kasi hindi ko rin alam kung anong issue eh. Kasi sabi dito sa chat po natin. May chat po kasi dito yung customer. May chat kasi yung customer na ang sabi ay... Shorted daw. Ah, hindi nagpuko-on yung PC. Ayan. So, natin. Ayan. So, not nag-spin yung pan, guys. Ibig sabihin, no power. Ayan, hindi rin nainit yung chip, guys. Yung likod ng GPU. So, hindi umiinit. Meron siya dito. So, no power, guys. So, buksan na natin. Kailangan na natin siyang madali yung buksan. Kasi, ito sa processing repair na. Okay, para hindi mabay ang oras. Okay. Yan, sa tingin ko guys, may something wrong dito. Yan, pagkakapalit. Ang problema lang, wala ng warranty, sabi nila. Yan. So, kita ko na agad kasi guys yung problem. Ang problem nito ay dust. Tsaka thermal pad residues. Yun yung mga naging issue. Tapos yung ano dito, wala siya ditong screw. So, ay, sorry. Bagsak pa. Yan. So, wala siyang screw isa. Kulang. Pero okay lang. So, hindi naman ganun ka, no?
So, yung pagkakabagsak, guys, hindi naman ganun kalakas. Kaya huwag kayong mag-alala. Ayan. So, ito na, guys. Buksan natin. Ayan. So, upon checking, oops, something wrong sa setup. So, mali po yung ginamit na thermal pad size, oversize. Ayan. So, sana hindi nasira yung GPU chip. Overpress. So, ang ginamit, sobrang kapal po ng ginamit na thermal pad niya. So, ang thermal pad size po nito is ano lang, 1.5. Ayan. Kung mapapansin nyo, base sa aking arithmetic operation, ang thermal pad size po nito is 1mm lang. 1.5mm. Ano ba? 1.5. So, 1.5mm lang ang thickness ng thermal pad. Pero ang ginamit po niya, oversize. So, bali, pinersa po siya, guys. Yan. So, mapansin nyo. Sobra siyang kapal. Yan. Yan. Hindi ito 2mm, guys. Yan. Base sa aking analysisyon. Kasi matagal na tayo nagre-repair. Sukat na sukat na natin yung mga ganitong bagay. Okay. Tapos, napapansin ko dito, guys, ay napakarumi nung PCB niya. Mukha na siyang galing sa ano, sa mining. Yan. So, ito yung dahilan kung bakit siya nasira. Bakit siya nung display. Ang masakit lang nito, baka yung memory niya na overpress. Kasi ito, guys, ay overpress. Yun ang naging ano nito. Na overpress. Mali kasi po yung thermal pad na ginamit. Yan. Ayan. Tapos, ito yung nasa likod, guys. Pansin nyo. Ayan. Basang-basa na siya ng thermal pad residues. Ayan. Mali yung thermal pad na ginamit. Tapos, microscope inspection natin para makita nyo. Okay. Ayan. Show natin yung itsura ng kanyang PCB. So, pangit na po yung itsura, guys, ng PCB. Ayan. Kinakalawang na po. Ayan. Mapansin nyo. Super kalawangin na po siya. Ayan. Yan. So, mapapansin nyo. Yan. Sa bandang side na to, ang pangit na ng PCB. Meron na siyang mga umido, guys. Yan. Mapansin nyo, hindi kasi ganyan po ang origin. Dapat ganito siya, yung maputi-puti. Eh, ito pong nasa side na yun, mapapansin nyo, pangit, no? Diba? O, ito pa. Yan, may umido na siya, oh. So, medyo matindi-tinding repair itong gagawin natin, guys. Ang problema nito, this is a manly. So, wala tayong board view, walang schematic. So, medyo malungkot din ito. Sumalag at binidyohan natin para makita ng customer in case na magabul. Yan. So, ito. Kagaya nito. Corroded din siya, guys. Oh. So, tapos ito pa. Something ano pa to. So, corroded siya, guys. Ayan. Oh, sobrang ano. Dami ng ano. Ayan, so may mga kalawang na siya. Ayan. Ito pa. So, ano kaya ang problem? Wala naman tayong nakitang shorted. Nagalin na natin itong thermal pad. Kasi napakarumi na rin, guys, ng thermal pad. Ang nakasira dito, panigurado, yung ano, yung dumi. Yung dust, yun ang nakasira dito. Malimited sa mga nire-repair ko eh. Tapos yung, or else bumigay din yung, dahil mali po yung size ng thermal pad, nasira yung GPU chip niya. Tapos na overpress pa yung kanyang, ano, yan o. Kasi yung ano niya dito, hindi man lang masyado dumikit yung ano, yung metal side sink, yung metal nitong GPU chip. Hindi masyado dumikit. So ito yung masaklap nito, baka kaya hindi na naikot yung pan. Kasi yung thermal throttle niya, hindi na connected. So, alamin natin kung ano ba yung possible solution pa dito. Yan, no? Napakadumi niya, guys. Ayan. So, wala naman ako nakikitang something, ano, na iba. Yan, no? Medyo, ano na siya, napakadungis na, guys. Mapansin ninyo. So, medyo mahirapan lang tayo dito kasi wala tong board view. Wala yung schematic. Yan ang isa magpapahirap sa akin. So, pagre-repair. Ayan. So, daming das, oh. Pansin nyo. Grabe. Grabe, guys. So, ang ating, ano tong voltage ang missing kaya dito. So, meron tayo dito sa taas. Ayan. So, ito yung
ano dito eh, sa tingin ko dito sa dulo na to. Kasi resistor to mga to. Ano kaya possible? Kailangan natin siyang inspection na maayos. O, ano yung nawawala? Ano kaya ito? May connection pa? Nawawala na itong connection. Parang wala na itong connection ah. Kasi 11 volts ito eh. Kasi naka-dead po siya, meron pa. Yan, ito lang ang ano, na medyo ano. So, di natin alam. Okay. So, wala naman ako nakitang shorted sa video card na to. So, tingnan natin naman yung kanyang ano, side ng VRAM. So, may VRAM po tayo dito, dalawang coil. So, hindi naman siya po shorted. So, okay. Okay, may reading naman siya dito. So, po, try po natin siyang i-plug in. Tingnan natin kung buhay ang 1.8 o 1 volts. Pag dead ka po kasi sa mga ganitong ano, pag dead yung pan, baka dead yung 5 volts niya. O kaya yung kanyang 1.8. So, I think this is 5 volts. So, check natin. So, let's turn on. So, voltage natin. Ayan. Okay, let's power on. Okay, hindi siya umiinit. So, let's check. Okay, dead. Bakit? Huh? 11 volts. Pero dead yun dito, guys. So, walang napasok dito. So, dito, ano ba to? Oh, dead. So, ito. Wala. Dead. So, wala tayong napasok, guys, dito. What's that? So, bakit tayo walang napasok? So, tingnan natin dito, guys, sa kabila. Ayan, as you can see, wala tayong napasok. Ha? Wala tayong power, guys. So, let's wait for a while. So, we don't have a power here. As you can see. So, turn off natin. No. Oh. Wala tayong power. So, bakit tayo walang power? Mga nasira na yung ating sira yata yung ating ano ah. So, wala tayong power. Pa-pa-pa-power. Sigun natin siya. Kasi wala siyang pumapasok dito, guys. Eh, nag-spark dito, guys. Nasunog, oh. Ako. Kasi kanina nag-ano eh, nagka-problema yung aking nire-repair na isa. So, may naisalpak tayong shorted kanina. Masira siya, guys. Yun lang. Dahil problemado ang ating mga connection. Oh, sad. So, let's turn on.
So wala nga tayo guys, power. So power off. So try natin dito. Okay. Sorry, kaya wala tayong napasok na power. Ayun, meron na. So tingnan natin. So baka pagsaksak ko kanina kaya hindi nag-spin yung pan. Kasi no power. Okay, so ngayon, pa-power na natin siya. So let's power on. Uminit yung chip niya, guys. Yan. Uminit siya, guys. Okay, so it's heat up. Power off. So, hindi ko maintindihan yung ano dito, guys, ng customer. Kasi, ano, October. Nang ko tatay ko i-drill yung screw hanggang sa matanggal ko ang sigurado na okay naman ang naiwan ng savings PCB. Dinalas ko maging wala na kung kami after nung nagamit ko yung PC 5 buwan. Nung mid-late, October 10 lang siya, hindi na siya bumukas. So, yun ang sabi. Pero ang chat dito guys, iba kasi yung chat dito guys. Ang chat kasi dito, PC, no boot when GPU is connected. Pagkakaintindi ko kasi pag hindi nagbo-boot, siguro no display guys. O no, wala naman sinabing no power kasi. Pag no boot, ang pagkakaintindi ko kasi pag no boot, PC no boot when GPU is connected. Ang pagkakaintindi ko kasi dun na ni, no power. Yan, medyo iba yung dating sa akin nung sinabi. So, ibig sabihin guys, possible may display to. Then, ang sabi na lang kasi po dito ng customer ay no display na siya. Sinabi po dito eh. Yan, no, sabi dito, pag inilipat niya daw dun sa ano, sa inilipat dun sa ano, naka-full speed na yung pan. Yun yung boot dito ng pagkakasabi. Yan, no, nakalagay dito guys. Ah, nakalagay dito guys. Oh, no display pa rin. Yan, nilipat na sa PC ng kapatid ko. No display pa rin. Nakalagay. So, yun yung issue. So, ang possible, ang naging, ano nito, complete. So, tingnan natin magdi-display siya guys. Ayan. So, titingnan natin kung magdi-display. Pag ito guys, nag-display, ang panigurado, ang issue nito ay dust, thermal pad residue, tapos wrong thermal pad. Ang pagkakamaging issue nito. Ibig sabihin, nag-protect yung kanyang GPU chip dahil sa overheated issue. Okay, let's power on. Tingnan natin kung magdi-display. Kasi umiinit yung chip niya guys. Ayan, mainit siya. So, alamin natin kung magdi-display o hindi. Mainit siya. Ayan, so nag-display siya guys. As you can see sa aking DC bench. Ayan, so DC bench. Ayan, may display siya. Ayan o, pansin nyo. So, ibig sabihin, ang video card na ito ay dahil overpress ang kanyang VRAM, overpress yung kanyang VRAM, nagkaroon siya ng black screen issue. So, ito yung malimit na nagiging issue sa video card kapag mali yung thermal pad. Yeah. So, kasi DIY by customer lang to eh. Yeah. So, ngayon, sa tingin ko, ang huling-huli yung issue nito guys, base dun sa sinasabi ng customer na hindi siya nagbo-boot dun sa computer niya, no display, full speed yung pan. Tapos, pag dinilipat niya dun sa kapatid niya, sa PC ng kapatid niya, no display. So, ibig sabihin guys, ang problem ng video card na ito ay dust, thermal pad residue, at yung dumi. Napapansin nyo naman yung microscope inspection natin kanina. Napakarumi. Ngayon, nung tinry nating i-remove natin, so, dun na tumamban yung ating oversize ng thermal pad. So, na-press na, overpress yung kanyang VRAM. At tapos, yung GPU chip niya, nakaangat siya guys kanina. Napansin ko, hindi siya ganun kalapat dito. Alas yung pinaka-nakalapat lang. Parang yung kanyang thermal paste, may space ba siya? Yung parang ano, yung thermal paste, di ba, malambot yun na. Tapos tumigas, tapos pag tinanggal mo, mayroon siyang makapal na thermal paste na nakalagay. So, ganun yun ang nangyari dito guys. Tapos, yung thermal pad, ay mali yung size. So, ang ginamit niya is 2.5 o 2 mm. So I don't know. So chukatin natin para ma-understand natin yung ano, yung so magkaroon tayo ng understanding sa thermal pad size kung ano ba talaga yung correct na ginagamit dito. Ayan. Okay.
So ang height kasi guys, nakadepende yan dito sa ano, sa yung block, may blocks ano kaya kasi dito guys. So ang gamit natin, this is a 2.5, so i-less na, subukan natin kung 2.5 siya. Ayan. Ah, so ang ginamit niya guys is 2.5, so wrong. So mali pala guys, ang gamit niya is 2.5 na thermal pad. So mali, dapat 2.0 lang siya guys. Kasi pag sinukat ko siya dito, ayan. Pag sinukat ko siya dito, ayan, 2.5 yung height. Kasi magre-reduce tayo ng height ng memory na, ano, na 5. Kasi 5 yan guys pag sinukat. Kasi may 5 tayo dito guys. Yan, remove natin yung 5. Yan, sa panukat ko dito. So, ito yung exactly dapat. So, oversize yung ano niya gamit niya. Yan. Kasi kung mapapansin nyo, sukatin nyo to. Itong ano natin. So, yan ay dapat ano lang. Kasi ganyan lang kasukat. Yan, height yan ng width between, ano. Yan o, sakto. May allowance, may space. So, 2mm lang pala ang gamit nito guys. Hindi 1.5. So, yun yung pagkakamali natin. Overpress siya, lubog na lubog eh. Pansin na pansin ninyo naman. Ah. Ang hirap ng camera to. Auto-focus kasi. Ayan. Pansin nyo, bakat na bakat to. Lubog na lubog, di ba? Yung memory, bakat na, ano na eh. Nakapasok na yung VRAM sa pagitan ng mga memory. So, yun lang problem nito guys. Thermal pad issues. And DIY failure. And dust. Black dust. Ayan. Tapos yung microscope inspection natin. Napakarumi niya guys sa microscope. Napansin nyo kanina. So, ang solution lang dito guys is yun. Anuin lang natin siya. Iaayos natin. Lilinisin natin masyado. So, ipopoly inspect natin siya. Tapos ito, itong 12 volts dito. So, ikakabit ko siya guys. Kasi baka hindi na siya connected. Yung pandrill, yung nambala nito, Bri. Tignan mo dito. Tapos ka na ba? Ano, tanggal mo na ayos? Wala nang tanggal. So, drill natin to. Kasi pag hindi natin ito nilinis, mangyayari dito. Kakainin niya ng anong kalawang. Kaya ito ay dapat ay nililinis. Itong ano na to. Kasi ano to eh. Sa line ito ng 12 volts. So line po ito ng 12 volts. Kaya kailangan ay so, yung repair ko kasi kanina, nasunog. Kaya pala, sira din yung aking, ano. Malimit yun, naubos na nga yung ano ko eh. So, hinangan natin to. Lagyan natin ng solder na mainit. Lagyan natin siya, guys, ng flux. Pagkatapos yun eh, sasalan ko na siya sa ultrasonic cleaner. Para maging maayos at malinis na yung ating PCB. Okay? Yeah, so kaya. Kulido na yan, guys. So. So, ibababad ko ito, guys, sa ating ultrasonic cleaning. Yan, para mawala, guys, yung mga rusty. Kasi sobrang dumi na nito, guys, oh. So, pakikintabi natin ito, guys. Tapos, inspection natin sa, ano. So, baka ito'y bukas na guys kasi ano na ngayon, 5, alas 6 na. So, hindi naabot yan. Yan. So, ang issue nito guys, yun lang. Yun lang yan. Kaya nagdo-display siya, nagpo-protect. Nagkaroon siya ng protection. Yan, nagprotect yung ating BIOS, yung ating GPU chips, yung ating VRAM. Ikaw ba namang init na init ka na? So, yan. So, lilinisin natin ito guys. Yan, para ano. Linisin natin yan.
So update ko kayo a few minutes later para sa babad at cleaning, okay? Ayun. So update sa ngayong morning. So update natin sa video ka repair natin kahapon. So ito na siya guys. Pakita ko sa inyo na ultrasonic cleaner natin. So ngayon ay May 16 na. 16:12 PM. So may training kasi tayo. Ito na guys yung result ng ating bagong ultrasonic 6 stage cleaning. Naibabad ko na rin kahapon, maghapon na. So hanggang ngayon magdamag. So ayan siya guys. Tapos nilinis ko na rin siya guys. Ayan, napansin nyo yung mga kalawang. Tapos ito nga pala guys, shorted pala tong capacitor na to. Yan. Nag-crack po pala siya guys. Pinalitan na natin. As yung kusyo, may bagong hinang na siya. Yan. Pakita ko sa inyo, bagong hinang na rin to. So na ba? Okay. So, lakihan natin. Yan. So, mapapansin nyo. Ayan. So, bagong hinang na po siya guys. Itong capacitor na ito ay crack po pala siya. Basag po pala siya. Yan. So, pinalitan ko na siya guys. Ayan. As you can see. Bagong hinang na siya. So, nag-crack po pala siya. Ayan. So, bagong hinang na. Tapos, nilinis ko na rin guys dito. Yung mga dust at dumi. So, ayan na, as you can see. So, malinis na po yung ating mobo. Yung ating PCB. Ayan, fully clean na po siya. Ayan, mapansin nyo. So, malinis na po yan. Mabaya, ultrasonic cleaning na yan. 6 stage of cleaning. Ayan, lacquer blue. With alcohol. Ayan, ultrasonic cleaning. So, malinis na po, as you can see. So, ayan. Napansin ninyo. Ayan. So, Ayan, malinis na po. Ayan, biram. As you can see, fully clean. Ayan, super linis. Diba, guys? Ayan ang kagandahan ng ultrasonic cleaning. Ayan. So, puti. Puti, maganda. Malinis. Ayan. Tapos dito, niliha ko na rin guys dito sa bandang to. Sa taas, niliha ko na rin siya kanina. Kaya, pansin nyo. Tinanggal na natin yung ano. So, niliha-liha ko na rin siya guys. Gawa ng madumi siya kanina eh. Ayan. Ayan, may mga dumi. Hindi na maabot ng liha yung ano. Galing mining ito guys, kaya napakarumi. Galing mining. So, tingin ko ay galing mining siya, guys. Yan, hindi na daan sa liha yung sulok-sulok. Yan. Subukan natin ano. Linis-linis na yun, may time. Okay na yan. So, fully clean na. So, tak-tak natin siya. So, blower natin para malinis.
Ayan, so okay na. Malinis na siya, guys. So lalapatan na lang natin siya ng thermal pad. Okay? So yung mga maling DIY cleaning, so susolve na natin. Ayan. Ayan, so malinisin ko din tong kanyang ano. So ayan, remove natin tong thermal pad na 2.5 ang ginamit. 2.5 mali-mali. So buti hindi natuluyan tong GPU. Maswerte pa rin talaga tong video card na to. So I think this is a 1.5 and this is a 2.0. Yeah. So hindi natin pwedeng ultrasonic cleaner itong ano, itong pan eh, kasi matatanggal yung kulay, matatanggal yung printed, tapos masisira yung pan. Ganto. Nag ultrasonic cleaning kasi ako nito, nagreklamo eh. Marami nagrereklamo. So hindi, tinigil na natin yung pag ultrasonic cleaner ng pan ng ganito kasi marami nagrereklamo. So nasisira kasi yung design ng kanilang video card, yung ganda. So tama na lang sa ano yan, punas, linis, paintbrush. Yeah, para so tama naman sabi ng customer, syempre ayaw din nilang masira. Linis na lang. So tinigil na natin yung pag ultrasonic na gano'n. So malinis pa naman siya, guys eh. Ayan. As you can see. So na-blower ko na naman na siya. Ah, blower naman natin. Parang sira nga 'to, isang pan na 'to eh. Ito, guys. So ito 'to, malalaman natin 'yan pag pinaikot natin kung okay pa ba yung kanyang RPM. Itong ano na 'to, guys, galing mining 'to. Super dumi na ito, guys. So blower natin. Compressor. Lapatan na natin ang thermal pad. So, maingay yung ating ano. Patayin muna natin. So, maingay. Ayan, guys. So, isang lalagay lang natin dito. This is 2.0 and this is 1.5. So, update ko kayo for stress test. Sana may stress test pa natin. Okay? So, may display naman na ito eh. So, may bagong dating. Deliver, LVC. Okay? So, update ko kayo a few minutes later. Ayan, hello. Good afternoon. So, May 16. So, ito yung ating current repair, guys. 3060. Monthly brand. So, 12GB. Ito yung problem niyan, guys. Masahin nyo na lang. So, number 1344. Ayan. So, ang problem nito, guys, ay no display. Ayan. Video card. So, galing ito, guys, ng mining. So, super dumi nito. Super dust. Mali pa yung thermal pad. So, may vlog ito sa ating YouTube channel. Watch yun lang po. Okay. So, dual pan. So, burn test po siya ng using 4Mark. So, burn test 1080p, 8 times, EPS 66, 2 digits. So, stress test time is 23 minutes. So, magkakalating oras na po. As you can see, ayan po, pantay na pantay. So, wala tayong lag. Temperature. Ayan. So, GPU temperature is 78 degrees Celsius. So, high loads na po yan. Panning speed is 68%. So, mababa lang yung panning speed. Ibig sabihin, kaya pang i-booster hanggang 100%. Okay, so yan ang ating clocks. Ayan, as you can see. Memory clocks, GPU clocks, so yan. Specs ng ating nire-refer is, this is a monthly RTX 3060, 12GB DDR6, Samsung po ang memory, 192-bit. So, okay na po siya. It's working pa. Pass na po sa ating stress test. Okay, as you can see. Ayan, so wala namang parts na pinalitan. Ah, mayroon pala. Ang pinalitan kong parts ay isang capacitor lang. Crack po pala sa PCI. Lapit sa may PCI niya. Tapos yung liquid damage, winayos natin. Resolder na natin. Poly cleaner rin siya with 6 stage of leak, ano, cleaning ng ultrasonic. So, okay na po siya. Pinalitan na rin ng thermal pad. Ito po siya. Ayan, so ito po yung thermal pad na ginamit. Oversize. Yan, baon na baon yung memory. Buti hindi nasira. As you can see.
2.5 kasi ito, dapat ang ginamit ay 2.0 lang. Tapos ito pa yung iba, yung subak. So, yan, nagtatagas-tagas na po siya, naglalangis lang sa sobrang dumi. Okay na po siya. It's working fine. Okay, yan, pila ng number. Yan, nakalagay dito sa snow display. Yan, 100% pan speed. Yan yung nakalagay sa ating error. Yan. So, okay na po siya, sir. Okay, so successfully working. So, pila ng repair natin, nasa 69 something ito. Yan, so malaki na yung bakante dito. 71. Pwede na. So, 71 daw person na nakapila. Okay, so bago technician natin, si Mark. Okay, ayun. Tapos ang ating technician na si Brian. So, working. Ayan, so success na po ang ating repair. Okay. So, ayan sir, send ko sa itong video para makita mo na working. So, watch mo na sa ating YouTube channel kung gusto mo. Yan, mid-back plate po yan. By HDMI po ang ating testing. Okay na po. Testing din namin to sa games para maganda, para suave. Okay? So, hanggang dito na lang ating repair. Thank you for watching. See you in the next repair. Bye for now. Okay, to testing naman sa games. Ilang round na yan? 5? 5 rounds. So, gaming. So, EPS natin. Yan. So, 3-digit EPS. Naka-high ba yan? Sir. High settings na. Okay. Ayan, sir. So, running na siya ng games. As you can see. Enemy spotted. Okay na, sir. It's working fine. Hari na. Pwede nang iuwi. So, nagkamali pala ako ng chat nito sa, sa iba ko na i-chat yung video card. Nakapagpa-proof ako ng thermal pad. Ayan. Mali, nagkamali. Sorry. I'm very sorry. But it's okay. But card is working fine. So, passing na si stress test. Nasaad ko na yung unang video. So, ito naman ay game testing naman para makita natin yung nagbo-black screen or etc. So, hindi naman nag-black screen sa ating stress test. Kaya, ito po ay okay na po. Okay? So, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye for now.